Hi guys! So, ayun. Showcase ko lang yung in-order ko sa TikTok shop na smartwatch. So, I just received this afternoon. So, samahan niyo po akong i-unbox siya kasi sobrang happy. Sobrang affordable ko lang siya nabili. From Inaya. Inaya. So, ito yung it's inside. Tada! Wow, may free siyang strap. So, may cashback, What's that? Cashback. And the screen protector. Smartwatch. So, in-order ko nga pala is, KD19 Pro. Smartwatch by Inaya. So, smartwatch. Tada! So, ang galing yun, guys. So, I'm so excited kaya i-share ko siya sa inyo. And it's color red. Yeah, this strap niya. And the charger as well. And, eto na yung pinaka-watch niya. Guys, so cute! Ang ganda ng kulay! It's ruby red. Grabe, napakalinis niya. Ang linis niya, guys. Ito. Ayun. Tapos, ito yung likod niya. Ito yata yung pinaka-sensor niya. Yun. Ang ganda. Ang lang siya bubuksan. Ang ganda niya, guys. And I'm so excited to use this. So, yun nga, guys. Sinubukan ko nga siyang i-charge. Subukan ko nga muna siyang i-charge. I'm not sure how to charge this. Ito ba yun? Ganito. Ayun! Nag-hello na siya. Wait, it's charging. Okay. So, yun. Subukan ko na nag-charge. Okay, isa-set up ko na siya, guys. English. Yes. Soft touch siya. Ito yung QR code niya. Up to download. So, pag ayan na siya. It's 5:58. So, sadly pa, isi-set up ko muna yung ito nga pala siya, by the way. Mickey Mouse. So, pag kiniklik ko siya dito sa gilid, yan, labas yung niya, apps niya, and the screen. So, may mga different kinds of screens siya kung anong gusto mo. So, I prefer Mickey Mouse kasi napaka-cute niya, di ba? So, ayun na nga. Dahil dyan, isi-set ko na siya sa phone ko muna. Dito sa aking Huawei phone. So, ayun na nga, guys. Na-set up ko na siya. Ayan. May tumatawag. Hindi naman ako. I'm not sure, but I received kanina ng first message ko sa Facebook. So, I have my message na kay Milay. So, yan. Cute niya. Ito siya. Yan. Pag makaka-receive ng message. Yan na. Cute. Ayun lang, guys. Ganda. Sorry ko na nga, guys. Ito din yung aking cutie pie. Smartwatch.
Cute Mickey Mouse.